Hello mga kandusanin. Mga kandusanan, nagmukbang ni Og. Tubag. Kalibre, balanghoy. Alsaha, Paris. Sa Tagalog. Kamuting kahoy. Mo ni siya. Mo ni kinabuhi sa Mga dato. Mo ni snack na mo mga kandusanan. Bongga. Snack ni mga kandusanan with panihapon. Nga? Lapis tayo. Lami dyan basta sa bukid magpuyo, no? Ang imo nang kakuan sa buwak kay mangun, kakaon ka mga libre nga mga pulutas, libre nga mga balangon nga nasa kilid ganurok sa kalsada. Kilid sa bukid, imong pangibton nga lungagon nimo makakauna ka. Bunggang. Sa'yo mo pagatam. Mga kahundot sa gan Grabe gid siya. Ginamos nga, ano tawag mo ginamos? Tugnos. Tugnos. Daghan mo siya, day. Ginamos nga tugnos. Tugnos. Tingha. Legit. Ako ito mga tanong ko. Chak din, kapapit ka mo at saka. With soup din sa mga kandusanan. Ginamos o balangoy, kamuting kahoy at saka soft drinks. Perfect pa ang kombinasyon. Wala gi makuha, wala gi kay walay sakit jud mo makuha mga kandusanan. No, patang sa next section na gawin. Namig gid mga kandusanan. Nawa bilang halang Sa gina mo asa suka. Kaya kalibre ba kayo kung ano sa tugnos? Tugnos! Tignos! Tama na ito? Tugnos. Sarap talaga buhay probinsya mga kandusanan. Ganito talaga sa probinsya, madali ka makakuha ng mga kakanin. Kakanin. Sa gilid-gilid lang mga kandusanan. Sa Bisaya pa mga kandusanan mga sobra-sobra. Ugma to sa pool, maglunga tag saging. Mga kandusan ang may kakuha karon og kanang butong. Kay walay mo saka. Pwede man kita nakataran kita mga katos mag-video ba na kita nang butong. tapos magpantira. May drama ka Ayan mga kandusan no. Unya na ka. Malapit Asahin na. mo. malapit na maubos ang kamuting kahoy. Okay, naawas? Wa ka ba yung kurente? Makabayad sa kuan mga kandusanan. Mga kandusanan. Nato, kinito. Na. Alsahin. Sige buhak. Mga kandusanan, di ba? Ano Tagalog sa alsahin? Kasi Tagalog sa alsahin mo buhatin. Alsahin. Inalsa ko na tuloy yung kandusanan, yung kaldirin. Yung tandarin. Di ba? Ilagay ko talaga dito mga kandusanan para makita ninyo na nilagay ko. Nakita ba ninyo? Nag-aso-aso pa mga kandusanan. Umuusok pa. Bagong hain. Bago. Pasensya na mga kandusanan kasi may lindon kasi dito mga kandusanan. Lumindon. Kumalit siya pag lindon. Malindol. Yung mga kandusanan mo, nabusog na daw sila. Mas kahiwa pa mapakabro. Baka nagkakaroon. Ano to? Ako isa pa ako ano ko yan. Diba? Diba, isa man na. Itong anak ko, wapakarot na kay katulog. Tawagin mo. Masaya talaga sa probinsya mga kandusanan. Basta
kamuting kahoy yung ano, Kakainin. kainin, at saka ginamos. Ipakita mo yung ginamos. Ginamos at saka, oh, ang kagutan yan, oh. Masarap na. Kaya uwi na kayo sa probinsya. Wag na kayong, ano, magpuyo-puyo sa syudad kasi puro lahat pinalit. Sabi Tagalog talaga yung Bisaya. Masaya talaga pag magmukbang ng. Yes, tama. Kamuting kahoy. Oh, no. Kamuting kahoy. Ayan. Masarap talaga magmukbang, no? Bukas mga kandusan yan. Manguha tayo ng butong. Abangan nyo bukas. Mm. Abangan nyo bukas. Pupunta kami doon sa ano. Bundok. Saan man tayo bukas. Ay, Ay, punta kami sa swimming pool tapos mag lungag din kami ng ano. Ganito pa rin. Saging. Oo. Saging at saka ano, balanghoy. Balanghoy gabi. Bangan niyo yan mga Red. kaibigan. Abangan nyo yan. Doon kami sa pools namin dito sa Apa-Apa. Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Mm. Ayan. Kaya nga mga kanyusan, uwi na kayo sa probinsya. Uy, Katong taga-apa-apa, sabihan mo mo. hoy, yung lahat ng taga-Apa-Apa, uwi na kayo sa probinsya nyo. Palagi kayo dito makakain ng ano, oh. Paborito yung kamuting Oo. kahoy. Yung hindi kakain ng balanghoy, doon kayo sa syudad. Pero yung Mahal kaya to sa syudad, no? Dito makikita lang sa, sa gilid-gilid. sa syudad, bilihin mo tong kamuting kahoy. Pero dito sa probinsya talaga makandusan yan. Doon lang sa kilid-kilid makandusan yan, makaharbat ka na. Ayan, mga kamusanan, oh. Nag-aso-aso pag yun. Umuusok pa yung ano. Umuuso sa makandusan pero malamig na. Freezer. No! Galing siguro sa freezer. Ano pa? Di mo talaga makandusan basta magmukbang ng balanghoy at saka ginamos. Muusok or yung... Mga kanyasanan, request lang kayo kung anong gusto nyong mukbangin namin. Huwag lang yung mga lechon kay... Hindi namin ma-afford. Patulit sunin. Ha? Ayan mga kandusana mo ni among tubag. Mukbang! Mukbang. Kamuting kahoy at saka ginamos. Don't wag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel. Like a bird. Thank you so much. Thank you. Subscribe, ha? Please subscribe.